Hi mga ka-Jordans, what's up? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. So ngayon ay mag-test ride tayo dito sa ating bagong DOMINAR. So mamaya papakabitan din natin ito ng RFID sticker. Guys, ipapakita ko sa inyo yung ating bagong body, si Dom. Ito yung ating body ngayon, si Dom. So magmula sa 150cc, nag-upgrade tayo ng Sana all 400cc. So i-test drive natin siya, and then baka sa next video natin ay magbibigay naman tayo ng kanyang review kung okay ba yung kanyang performance. Okay, so although na test ko na rin to nung mga nakaarang araw, kasi nakuha ko lang to nung Sabado lang, March 12. Sa amin ang karya mo, hindi na doon, hindi na doon. A few moments later. Maybe you came from heaven, maybe using me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party, you make me feel like crazy. Oh baby, I'm not in a dream. I see the sunlight shining on your shoulder. Now you tell me we should make it slower. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna stay for longer. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna say I can't. Alright guys, nandito na tayo ngayon sa Cavitex kung saan tayo magpapa-install ng RFID sticker. Nakapila tayo dito ngayon guys. Magpapakabit tayo ng PC3 RFID sticker dito sa may Cavitex area. Marami na nakapila dito ngayon. Magpapakabit ng RFID sticker. Mas mabilis yung pila sa kabila, hindi pare-parehas. Depende yan sa RFID mo kung mabilis siyang basahin. Meron lang mga iba na matagal basahin. Kagandahan lang dito guys, kapag motor ka dito sa expressway ay nakakasingit ka dito sa mga uwang o dito sa may mga bakante na mga kagaya nito. Maluwag pa naman siya. Ayan, nakakasingit tayo. Unlike sa four wheels, talagang malaki ang space ang kanyang kailangan. Pero dito basta kasya lang yung ating motor, kasya naman. Paliko na tayo ng Longos sa Pabacoor na sign.
pa kanan, kasi yung pakaliwa kasi ay putang Kawit. Ayan, yung iba gumigilid na dito banda, oh. Gumigilid na sila dito. No! God, please, no! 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 So bago magtapos ang ating video, shoutout muna sa lahat ng ating mga subscribers, especially kina Manong Isabelo Dudes Amatong, Pink Lady Vlog, Dream Positive, Sir Ricky, Ma'am Bilma, Ma'am Cheryl, Sir Kevin, Richie Menorca, Mark Rakim, Lawrence, si Ma'am Grace Z, TV Channels, Dongli TV, Maris Benedico, 59 Joe Sinag, at lahat ng ating mga subscribers. Shoutout sa inyo. Salamat sa inyong panonood. Ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe. Okay, hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod na video.